list. Ang isa ka paagi pod para mag-display og list is kaning ordered list. So unsay tag sa ordered list? OL. So unsay output niya? Ingani siya. So kung mapansin nyo, naka-numbered ang list nimo, meaning in order siya. So 1, 2, 3, 4, and 5. So unsa po'y pwede na to iset niya? Ang klase sa numbering niya. So for item types, ang default is 1, meaning number siya. And then ang next is uppercase nga letter. So kung A imong i-set, ABCD na siya. And then ang kaning sunod is small or lowercase nga A, naka-lowercase po na siya nga alphabetical order. And then ang last is kaning Roman numeral. So kung kani siya is capital I, so kung iset nimo na siya, Roman numerals po ni siya. And then ang kaning small I or lowercase I is lowercase po siya nga Roman numeral. So dito ta karon sa demo. So na ko'y ready diri no, kaning file niya is ordered list. So based ra ni siya sa katong previous nga demo na to or video na to nga kadtong sa unordered list. So kani siya nanay naka-ready diri. So atong button is instead of UL, OL atong set diri or i-type. So O. Save na to. Tapos atong i-check. Nana ko naka-open diri. So kung i-refresh na to siya diri, so kung mapansin niyo na sa left niya is numbered siya 1, 2, 3, 4, 5, meaning naka-order siya by ascending order. Sunod, iset na to siya sa katong lahi nga klase nga numbering. Kay by default naka-set ni siya into 1. So ang type ani niya is 1. Okay? So katong isa ka klase is iset na to ang type niya as uppercase nga letter or uppercase A. So kung i-check na to siya sa browser, mo ni siya ang output niya. So naka-uppercase siya tanan or capitalized nga mga letters in alphabetical order. So next nga example niya is katong lowercase. So copy paste na to siya. Set na to siya into lowercase a. And then ato siyang i-view diri. So lowercase po siya nga alphabetical order. Sunod is kadtong Roman numeral. So iset na to siya ang type into capital I. So ang output niya is naka-Roman numeral siya nga order. And then lastly, ang kadtong lowercase or small letter nga numeral. Okay? So diri sa pinakababa makita ninyo nga naka-Roman numeral siya in lowercase letters. Okay? So by default ang ordered list is numerical or numeric. So 1, 2, 3, 4, 5. Then, ang isa ka option is katong in alphabetical order nga uppercase tanan. Sunod, alphabetical nga lowercase. Unya, katong last nga option is Roman numeral nga naka-uppercase siya tanan. And then, ang isa ka variation niya is Roman numeral nga naka-lowercase. So, mao na siya ang ordered list.